challenge. So, ang atong challenge is mood challenge. So, ang mechanic sa atong challenge karong adlaw is imong i-guess ang usa ka picture. So, mupika ko no. Bunod ka di picture and then imong i-guess or imong hulaan kung unsa sa mga picture. And then, og makahula ka, so exact na ka. Pero og dili ka maka-guess sa usa ka picture, imod ka sa imong kauban dili asa karina. Okay? So, andam na ba mo? I can't hear you! Makdo! Messenger. Ipakita. Kung wala ka nang maintindihan. Ipakita. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na, 5 na. Lame kayo! Ate, tanong natin. Ibalik ako. Kung wala ka nang so long, boys! Ay, okay. Snapchat? Oo, siguro na ito ng orasyon kontra chismosa. Graduation day. 1, 2. Ay,
Pakita. Ay, okay! Ay, okay! LG. Wala ka doon. No choice. Ay, kay Bala ko. Tawa niya ako. Ay, wala. Rose. Saan sini Facebook? Turong. Mga dagway. Happy kalag-kalag, eh. Happy kalag-kalag, yaban. Ay, makita niyo mga tao. Okay, thank you so much sa mga participants. Okay, thank you so much to Shana. Welcome to sa Gaysay, Jujel, and my Cabellas. Okay, so thank you so much sa venue na mo sa Daycare Center. Thank you so much, Ate Shella, sa pagtugod aron mag-challenge with it. Then sa atong nagpa-shout out from Kainta Rizal. Basta kayo from Kainta Rizal. Recordes, sila. From Kawayan, Virginia, Salvador, shout out ni mo diha. And Melanie Minia, shout out ni mo diha. Oh, thank you so much. Oh, sa katong gusto mo pa shout out, go, laban. This is Tingog sa Pabo.